Okay, Buenas Dragon. So, ang video na to ay tungkol sa how to fix low sounds in Google Chrome. So, let's simulan na natin. Let's get started. Makikita mo naman na pag pinlay natin yan, walang sound na marinig kahit naka full volume yan or sa mismong settings ng Windows. So, 100% speaker yan. At tama rin yung nilagay ko dun na default sa aking volume para sa speaker. So para maayos yan, so madali lang, i-right click mo lang tong speaker icon and then open volume mixer. So kailangan nakabukas yung Google Chrome para makita mo to. At tignan mo, naka-unmute. Unmute mo, sabay i-max mo siya ng 100 in the next chapter. So ganun lang kadali. Huwag mong kalimutan subscribe. So mali lang itong video na to. We're talking about nothing. Then you said something under your breath. I